Tama na nga. Hindi lang naging boyfriend mo, sabi mo, fiancé mo pa, di ba? Oh, yes. Hindi Kasi- mo ever kunento sa akin kung paano kayo na-engaged. 12 years na tayo, never mo sinabi sa akin. Hindi naman yan super official na engage. Sabihin mo nga, Wag na. may sing-sing ba kayo? Meron. Meron? Meron. Pero Sabihin mo yung kwento, bilis. Hindi, kasi malapit na siya mag-graduate noon ng Oh. college. Ano siya, engineer. Engineer! Sana all engaged sa engineer, ha? Hindi, baka nanonood siya. Ay, tabi-tabi po. Oh, tapos, Peace, kaya. ano ang kwento? So, malapit na siya magtapos ng college. Sabi niya, I think, pwede na mag-move sa next stage daw yung relationship. Kinikilig ka? Noon? Eh, syempre, ikaw naman. Kahit naman sino, Oh, pag-inlove ka. tapos, tulay. Ito zero ka. Tapos na nga eh. So, yun, ang ganyan-ganyan. Nagdala siya ng dati doon sa work. Oh, Nagdala siya ng cake. Ganyan. ng cake. Tapos, kinutsaba niya pa. Anong ng isang- flavor? Kaya ayaw ko na ng Red Ribbon Black Forest. Yung ginamit niya. Sabi mo, favorite mo yan. Online niya! Tapos? Kasi yun, nilagay niya doon. Then sabi niya, Achuchuchu, will you marry me kunyari? Sabi niya, will you marry me? Sabi niya yung mga salita niya. Aba. Tapos ako naman tong itsusera. Sabi ko, Umiyak ka pa. hindi naman. Hindi ako umiyak. Sabi ko, yeah, sige. Tapos yun. Sige. Tapos ano nangyari? Ano nga? Na-stress ata siya. Masyado siyang sa pag-aaral, sa family, sa religion. Cancelled. Cancelled ang engagement niya. Tama. Sabi niya, Sorry, ha? Oh, sabi bilis. niya, sana maintindihan mo ko, sabi niya. Wag na kasi, nakamutan. Okay, bilis. Sabi niya, ba't ako umiyak kaya? Umiyak ako sa tawa. Hindi, sabi niya na hindi daw niya kayang pagsabayin lahat-lahat. So, kailangan yung tanggalin isa. Putik ako. Ako ang tsunugin niya. Iyak na ako. Tama na nga. Kama. Yung ulo. Ako pang umiyak. Ay, sa sobrang tawa. Bakit na kasi dami mong tanong yung Tama na. Tama na. And then, after yon, December yun. Kasi wala na kami, Christmas. Malamig yung Malamig. Pasko. Sobrang malamig ang Pasko mo. Tapos nag-start na tayo mag-usap ng, kailan? Tayo. Mag-chat na tayo. January. January. Na yan. January. Naging tayo, February, di ba? Ang bilis makamove on. Di ba? Tapos, by February, March, ganyan, magkikita na tayo malapit na in the end of March. Pumunta siya. Oo. Doon sa pinag-workan ko sa condo. Dala-dala niya yung diploma niya. Putik. Dala-dala pa ang diploma. Yung patunay niya. Sabi niya, o yan, tapos ko na yung isang problema. Ito ang mas pinili ko. So, tapos na. Hindi naman, sabi niya. Kinuha ko to para sa'yo, sabi niya. Please, balik ka na sa akin. Too late, may apam na ako. May apam na. May apam na. Grabe naman yan. Yan yung kwento. Sobra naman. Bilis mo? Ito pala, ano to, chimamoy. Chiramoya. Chimamoy, tanga. Para siyang atis na guyabano. Alam mo, paborito ko atis, di ba? Ganto, Pero, konti lang. masarap pa to. Chiramoya. Oo. Parang nga siyang may, may konting asim ng guyabano. Kasi, para siyang custard. Ayun, ubos na ubos. Masarap siya. Sarap. Mahal, pero... Ganda ng kwento mo. Paano?